simrang hilin eh. Ano na, pag mo today, dagpuro sa kawan. Today, may kuwan ron. Tulpod may syudad. Bayan, bitaw at bayan karon kay may kigabudo. Sundan daw. Sundan daw, New Year naman. So, yun pag bidato. Ano yung mga simula ini kami New Year. Salamat niya po. Daghang grasya, matag-adlaw. Dawat kami kinabuhi sa mga pamilya. Malampasan lagi po naman kami sa nagkalago-lago ni nagtapo. Karandi po sa Ginoo. Ang jeep. Tambay pa kayo sa tugay na to. Ang bisa ko lang jeep yung kanao. Driver kayo ba yung pastugit. Hindi magkano naman. May tungkol ito ng driver. Ligod ko na may mga to kay kasi matakon siya ulit dito pamalisun dito na masada kadengan mi dito panyutok Sabado niyan masig mulawas po ko sa sonon dya anak ko itudo isang mga hapon-hapon lawas ko dito hindi sa pao dito makalahos hanggang na dito sa hagdan tayo na kuba ako rin mula sa pinakuluso. Tao na ko ito, kay magkuha ko plansa. A few moments later. Plus, mita karon kay nanguham ko plansa. Kay magplansa ko sa nilang upaw sa mga bata, sa bata din. Kasi ko pagtugbong kay tagtag pag hinahinera ko. Nabiduki mo dahil siguro sila. Nabiduki jud. Huli. Huli si Bebe, bita. Bebe. Pahiram. Huli bata, ka bata. Ha? Kasi maglinis. Kailan siya? Masamang ka? Ha? Salamat sang ison dia. Hi food. Magpalinis ko. Kay kuan man kanang nay wa mas programi. Di ka paniguling ko ha? Di ka bitaw buhulin taon mita. Kamao mo rin sa mga hinlo. Katong tana og ikapila ko no nasmita kay son katulo ni kanaho pero katong ikaduha lagi naginamhinam sila makita sila ng usalina kaso kay ang tawagan mi magdi mo kuan hala bilis naman imong kuan mita ning mazag di mo tana de ko kasi tagalinis sinsa kanila ka kuno sinsa na may ning presentar nga kuno kung hinluan kay gikan man sila hinlo sinjang bana. Kaya mo may taghilo, Diyos ko kusang bana. Sayang wala mabuti ng hilo sila. Ha? Ano ba? Nang kumag... Ano man? Namarder. Sa oras na bito nagtundaan nita. Dani. Dala si babaw ko itong... Kaning kumag-go. Sa oras na nang kukuha. Sira na na. Ay, yaw ba Jud? Huwag na na, oy. Manimo. Guba na na. Nanay Lolita yung magkag ingan nabas na rin nga ano kung mga to dahil nga rin ako di asang balita nay Ay, umad to. nga kung di ko sigignan hi parang sara ibang laso di lang nita Merry Christmas. Ay, Happy New Year pala. sigpagita sa nay ni mo ni ko tanawan nga mong vlog kay nasmita dana karon kay Naglinikot ko kung manang. hinduan man ko ni ja salamat ko Araw-araw birthday ron. happy birthday ni Zaron hapay food Birthday December. kay sabay ra ko nung ilang handa sa kuan mas gabi Kaya nga maanak, kaya ba nga maanak na January 1, kaya nakita maghang birth certificate. Di man sila mong tuog. Di sa mong tuog, December 10. happy birthday Jay ni Hermelita pala ni Hermelita 54. ha 54 na. 54 na kuno si Ja di ara Tanda na ba? tanda na Bibis pa lang. pa lang
bitaw katong sige pangutana na di makasabot bitaw ang isulti ninyo nga katunay ning message ba guningon nga kana ba kuno Sir Milita ba kuno inang Aisa hindi nakita to ninyong isang igsoon Ako nagpadako. si Zay nag-alima kani mo nagpadako pero gusto sa nila nga makita si Lina mga mag-isabot-sabutan ng tao na pa may mga kwarta mo siyang nagtuon plano pa mismita mag-ipon kuno hijag pamasahe kay parang matanda na mo di para man may masadog ano kasi tatay pag sinanay sige sila pang gisumbilingan nga paglagaw ko pud Lina to nila smita ning kung nanay nga Gani dito. ning pas nanay nga di ba mo kuno magbaklay katawad ko daron kay si Lita asa ko pa dungog baklay ko kauban bitag na pas mita mo ban Lado pud nay mamasahayan pag balikan og magsakay 100 kapin 100 lang. si Zaid kuan na pud si Zaid talented ba makamupod sa manghinlo nagisa nga po tuwag pahigda just sahog isang alaga na kuan mo na anak og Muslim isang anak kay na paangkan mag Muslim pero laki isang anak katawa bitaw ko natawa mi kaya isang anak ng laki na paangkan sana all galing butan kayo ang suon paano nila kong hinluan pero for example rami nga kung yan pud manguan manguy-kuy ngan pus rami sa una mo taghinlo na mo tagkilay tagibot ilo tiil hinluan kong nirmilita Sa ano nagbayad kong rin ng sa kuan gamot. sa tiil na pod kamot na pod nahumani ko nahuman naghilak magizang apo salamat mita salamat mita salamat sa paghinlo sa kuko pagtok pa na nijang anak nga gibidyan sa Muslim mo ginhanani ako na naman ng bata dito sa Bohol Nalab namin to eh. sama ka naman sa amin bi rin ka sa Bohol bi sakto-sakto na dyan paghinlo nahaman ng tiil mamatag bata o pa din na mata nagpalambing-lambing Muna magawa ang talon mo. okay na yan kay libre bitaw kaya sa magbayad pa kung pilipadan ni 100 Sana yung kukumulinitin ng mga baaba. ay salamat kayo natugman lima nga po na mo lima ka ulit Bohol kita kanay ato bang guwapa ra bitang nga po na ato bang ako na oh jang nga po anak ni Ondoy Ano nag-video call kami ni Nay? ijang laki ipangkan nabali Ano tanong undoy? lagi napangkan jang Ondoy asa kita Ondoy gipangkan Bibe, tara be. Nagustuhan Tara. nagustuhan natin sa biyanan. Jangan gibisaan mo sa baje. Galit na galit yung ano, galit yung ugangan ni hindi sa isang anak na alos doon. Arang itlota. Ito kay buhatan mo sa undoy. Sige ko nung magbaje may kurunto. Nagugas batada. Mama mo yan? Ano ina magbata? May jang mama ko jang lula. Mama Lola. Mama Lola. Ni, punta ka sa bahay. Yung slippers mo na kulay puti. Hindi pwede. Baka kami nga wag inahanda ni bata.